tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Masaya akong makita ka na masaya na sa iba. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Aris. Isang lesbian at ito ang aking secret file. Naalala ko pa po nung panahon na kinuha ko ng ate ko para makapag-aral sa Maynila. Taga Mindanao talaga kasi kami, pero yung ate ko naman nakapag-asawa ng taga Maynila. Kaya nagawa niya akong kunin para doon na manirahan at mag-aral. Nangungupahan lang noon ang ate ko doon sa Cavite. At doon ko nakilala ang isang babae na itago na lang natin sa pangalang Rose. Si Rose ay grade 6 pa lang that time, habang ako naman ay nasa second year high school na. Yung bahay nila Rose ay katabi lang ng inuupahan namin. Naalala ko pa, isang umaga habang tulog pa ako, naririnig ko yung daloy ng tubig sa gilid ng kwarto ko. Na para bang may halamang dinidiligan. Pagsilip ko noon, doon ko unang nakita si Rose. Hindi ko maintindihan. Pero parang nag-slow motion ang lahat-lahat. Sobrang ganda kasi ni Rose, DJ Rocky at DJ Jello. At ang simple-simple lang niya. Hindi ko namalayan na nakatingin na rin pala siya sa akin. Bigla akong nahiya at nagtago sa kwarto ko ulit. Simula noon, palagi ko na siyang inaabangan. Kaso, doon pala si Rose nakatira sa lola niya, sa may bayan. Malapit lang kasi ang bahay ng lola niya doon sa school nila. Umuuwi lang siya sa tatay niya kapag Sabado at Linggo. Kaya ayun, inaabangan ko siya palagi na bumababa mula sa motor ng tatay niya tuwing Sabado ng umaga. Sinusundo kasi siya ng tatay niya doon sa may bahay ng lola niya sa bayan. At kapag wala sa bahay rito ang motor ng tatay niya, alam kong sinundo na si Rose ng tatay niya. Isang beses, tinawag ako ng ate ko para lumabas ng kwarto ko. Bigla akong nagulat. Kasi nasa loob ng bahay itong si Rose. Kasama ang isa pang babae na kababata niya. Ipinakilala ako ng ate ko sa kanila at doon ko nalaman na ito palang si Rose ay ang anak ng may-ari ng inuupahan naming bahay. First time kong mahawakan ang kamay ni Rose na sobrang lambot. Ang sarap niya sigurong ka-holding hands buong araw, DJ Rocky at DJ Jello. Ganun ako kakomportable sa kanya. Magmula noon, naging matalik na kaming magkaibigang tatlo. Yung kababata ni Rose naman ay itago na lang natin sa pangalang Linlin. Isang beses, doon silang dalawa natulog sa kwarto ko. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, sobrang saya ko noon. Kasi makakatabi kong matulog si Rose. Bali nagtabi-tabi kami sa higaan ko. Nasa gitna si Rose at halos hindi ako noon makatulog
Kasi gusto ko lang naman damhin talaga na katabi ko siya ngayon sa higaan ko. Fast forward DJ Rocky at DJ Jello. Buwan ng Disyembre. Magpapasko nun. Pinuntahan ako ni Rose sa bahay namin. Dahil may ibibigay raw siya. At nagulat ako nun. Kasi unang beses kong makatanggap ng regalo sa Pasko na hindi galing sa pamilya ko. Binigyan ako ni Rose ng pulang t-shirt na sobrang favorite ko yung damit na yun. Makalipas naman ng ilang buwan, naglakas loob akong sabihin na kay Rose ang tunay kong nararamdaman. Natawa pa nga ako noon eh. Kasi nagdadalawang isip pa akong sabihin sa kanya. Habang dalawa kaming nakasakay noon sa tricycle. Nakaupo lang kami at hindi umaandar ang tricycle at sabi ko kay Rose, Rose, may aaminin ako sa'yo. Magsasalita pa sana ako pero bigla na lang lumitaw itong si Linlin. Pinaalis siya bigla ni Rose. Kasi nga raw may sasabihin ako. Umalis naman si Linlin. Kinakabahan na talaga ako noon at sa wakas, nagkaroon na ako ng pagkakataon na sabihin kay Rose ang mga nararamdaman ko. Ang mga salitang matagal ko nang gustong sabihin sa kanya. At ang sabi ko sa kanya ay, Rose, alam mo bang crush na crush kita? Tumingin si Rose sa akin at sumagot ng, talaga ba Aris? Humiti lang siya sa akin, ewan ko ba pero sobrang saya ko lang kasi yung kauna-unahang babae na tinanggap talaga ako noon. Tapos biglang bumalik si Linlin para kulitin na naman kami. At saka ko na sa kanya sinabi ang sinabi ko kay Rose. Nagtawanan na lang kaming tatlo noon. Makalipas ang ilang buwan, pinauwi na ako ulit ng mama. Pinauwi na ulit ako ng mama ko para doon na lang mamanirahan sa Mindanao at magpatuloy ng pag-aaral. Babalik na rin kasi ulit kasi si ate daw sa abroad. Doon na ulit siya magtatrabaho, DJ Rocky at DJ Jello. Ayoko talagang sanang iwan noon si Rose pero wala naman ako magagawa. Pagkatapos ng ilang araw, dumating na yung araw ng flight ko pauwi sa amin. Inaantay ko si Rose. Kasi gusto ko sanang ihatid niya rin ako sa airport. Total, ihahatid din naman ako nila Linlin pero nakakalungkot lang. Kasi hindi na nagpakita si Rose. Pagdating ko sa amin dito sa sa Mindanao, inad ko si Rose sa Facebook. That time, nauso na rin ang Facebook. Kinonfirm naman ni Rose ang friend request ko. Nagkamustahan kaming dalawa. Akala ko magiging masaya ako ulit kahit na malayo kami sa isa't isa. Kaso bigla niyang sinabi na may nanliligaw na raw sa kanya na lesbian din. Bigla ko nang lumo DJ Rocky at DJ Jello. Kasi akala ko all along may chance na ako sa kanya. Kaso wala pa. Kaya sinabi ko na lang na kung gusto mo rin naman siya di sagutin mo na.
Kahit sa isip-isip ko lang, wini-wish ko sana na ako na lang yung nasa posisyon nung nanliligaw sa kanya. Sana ako na lang. Kinabukasan, nagulat ako na may nag-friend request sa akin. Mutual friend ni Rose. Tinanong ko si Rose kung kakilala niya yung nag-friend request sa akin. Sabi niya, pinsan niya raw. Kaya in-accept ko. Hindi ko alam kung paano, pero lumipas sa mga araw, hindi na ulit nagparamdam si Rose. Nagulat na lang ako nang hindi na kami friends sa Facebook account ko. Simula noon, hindi ko na rin kinulit si Rose. Baka kasi nakafocus na siya sa bago niyang jowa. Lumipas ang maraming taon. Ewan ko ba, pero bigla ko na lang naalala si Rose. Kaya naisipan ko sang i-search siya ulit sa Facebook. Nakita ko ulit yung account niya. Kaya ano pang ginawa ko? Inad ko. Makalipas ang ilang oras, nakita ko na inaccept naman niya yung friend request ko. Ang saya lang kasi naalala niya pa pala ako. Naka-private din kasi yung account niya, kaya noong naging friends na ulit kami sa FB, nagulat na lang ako nung malamang kong matagal na pala siyang ikinasal sa long-term boyfriend niya. At yun yata yung unang boyfriend niya talaga. Meron na rin silang anak na babae. At sobrang ganda na rin nung bata. Manang-mana sa kanya. Noong nakaraang araw, naglakas loob akong i-chat si Rose kasi birthday din naman niya. Hindi ko rin inaasahan na magre-reply siya ng thank you. Ewan ko ba? Pero ang saya ko lang. Wala naman akong balak na guluhin pa sila DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang talagang malaman kung kapusta na siya. At ang masasabi ko lang talaga ay masaya akong makita ka na masaya na sa iba. Yun lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat sa pagbasa ng sulat ko. Muli, ako si Aris. At ito ang aking secret